Binuksan na ng SM City Clark ang Art for Everyone, isang malawakang art exhibit na nagtatampok sa talento, kultura at creativity ng mga Kapampangan artists. Bukas ito sa publiko mula July 1 hanggang 14. Halos 200 artworks mula sa 142 artists sa buong Pampanga ang tampok sa exhibit bilang bahagi ng patuloy na suporta ng SM sa local art community at pagbibigay ng mas malaking platform para sa mga artists. It's very important for us. It's one of our advocacy talaga of SM Supermalls. And for SM City Clark in particular, we're very, very happy na nakakataba ng puso pag nabibigyan namin sila ng avenue to showcase their masterpiece. Just to share also, more than 100 artists joined today. It's maybe one of our biggest art for everyone events. And almost 200 pieces, artworks or masterpieces, and in different walks of life, in different ages. We have an artist as young as 5 years old. We have an Aita artist. So that alone really makes us very fulfilled with our advocacy to support the local artists of Pampanga. Nagpasalamat si Willie Layog, kilalang iskultor mula sa Guagua at recipient ng Presidential Medal of Merit for Ecclesiastical Art sa SM City Clark dahil sa tuloy-tuloy nitong suporta sa mga iskultor at iba pang local artist. Aniya, malaking tulong ang mga ganitong exhibit upang mabigyan ng exposure at hindi ma-exploit ang mga young artist. It's always an honor na andito kami para mabigay namin, ma-showcase namin yung artistry ng Betis. Alam niyo naman Betis, kami, yung expertise namin sa sculpture. Salamat din kami sa SM talaga. Hindi lang once a year, twice o thrice a year yata nandito kami. Ibang-ibang venue nga lang. So, salamat sa SM. Ayon naman kay Andy Ramos ng Gamat Kapampangan, mahalagang kontribusyon ng mga art exhibit tulad ng ginagawa ng SM upang mabigyan ng pagkakataon ng mga bagong artist na maipakita ang kanilang mga obra at makilala pa ng mas maraming tao. Hindi niya na ng SM kaya katamo ngayon. Imagine, buong Pampanga. Not only buong Pampanga pala, buong Pilipinas ka rin SM. Mag-celebrate lang kung makanya na event. So kami, makasaya kami mo naman. Uli, mas showcase lang rin kaya kaming artworks at may salila naman. So, ayan, may kikit kaya pa rin ng artist kaya. Samantala, sinabi naman ni Norman Chutuico ng Pamitipon Artist Collective na ipinapakita ng exhibit ang world-class na talento ng mga Kapampangan. Aniya, mahalaga rin ang suporta ng private sector sa pagpapaunlad ng sining at kultura sa lalawigan. Actually, karengaluwang exhibit, miraras na mo rin tamya-biya kami, pero mas maragulini. So far, pinimpi ako maragul siguro ini kayong may labasa na exhibit darening Kapampangan artist kini. Pauli na ning Art for Everyone. Libre at bukas sa publiko ang Art for Everyone exhibit sa SM City Clark hanggang July 14. This is Patricia Pamangon, on the spot.